Hello mga boss, kumusta po? Kita na naman tayo. Panibagong araw na naman at panibagong tips na naman ang ibibigay ko. At marami po palang salamat sa lahat ng nanonood sa aking video. Sana suportahan nyo ang aking channel. Kahit isang share lang, dapat mga boss, ang iyong kaalaman, i-share nyo rin sa iba. Malaking tulong na rin yun para sa kanila. At walang tao pong nananatili dito sa mundo. Lahat po ay lumilipas. Pero pag nakatulong ka sa kapwa mo, ang pangalan mo, kahit wala ka na sa mundo, ang pangalan mo, buhay na buhay ang pangalan mo mga busing. Kaya God bless po. Maraming salamat at suportahan nyo pa ang aking mga video at subscribe and hit the notification bells para updated kayo sa lahat ng mga tips nga ibibigay ko sa inyo. Boss nito mga idol, ayan boss, ang lang busing ito boss, ito ang ipapalit natin mga idol. Pag ganito mga idol, kapag may pressing machine madali lang, pero kadalasan hindi ginamitan ng pressing machine kasi ang bigat. Mabuhatin nyo kahit 2-3 taon mabigat, kaya mas madali ito na gamitin natin mga idol. At dapat sa pagkating nito mga idol, dapat hindi matatamaan ng kanyang body nito mga idol. Ito lang tatamaan natin ng kanyang boss mga idol. Kaya samahan nyo ako mga idol, pakita ko sa inyo kung paano ang tamang pagkating nito sa boss mga idol.